and magandang tanghali. Ayan. So, ngayon ay tanghali na at nakatapos ko lang ng aking workout session. Tapos, gusto kong magluto ng uga, buwad, toyo, ano pa ba ang tawag nila dyan? Dried fish. Ayan, fish. Diba? So, gusto kong magluto. At yun, gusto kong ulam ngayong lunch. So, yes, magluluto tayo, guys. Pero, ang tip para hindi mangamoy ang loob ng bahay. Wait lang, ano pa ako? Outfit. Charis. Ang tip para hindi mangamoy ang loob ng bahay. Ayan, naglagay na ako ng, itong oil na gamit ko dito is yung used oil ko yan nung nag-fried ako ng chicken, nag-fried ako ng isda, ganyan. So, sinisave ko yan kasi nga pwede ko siyang pang-fry pa ng another. Kasi diba, sayang naman yung mantika at mahal ang mantika, mga mare. Ayan, so ngayon mga mare ay kulo ako ng mantika. So, ang technique dyan, ang technique na gagawin natin mare is, pakukuluan natin itong mantika. Yung sobrang mainit na mainit na mainit na mainit siya. Tapos, mare, pagka kulong-kulo na yung ating mantika, mainit na, takbo tayo sa labas. Doon natin ipapry yung ating, doon natin lulutuin yung ating toyo. So, yes, ganon. So, yes, antayin ko lang siyang kumulong-kumulo talaga. Ayun, tapos medyo madami-dami yung mantika, yung used oil na ginamit ko dyan para luto yung ating ano. So, meron akong 7. Kumuha ako ng 7 pirasong toyo. So, actually, yung toyo ko na ando na sa labas. So, ipapakita ko na lang sa iyo pag nilagay natin, ha? Pakukuluin ko lang ito. Alright, ayan, kumukulo na yung ating mantika dahil umuusok na siya. So, ibig sabihin, kulong-kulo na yan, Mare. So, patayin na natin, Mars. At takbo tayo, Mars, sa labas. Nandito, Mars, yung aking ano, yung aking tuyo. So, yes, ilagay na natin, Mars, yung tuyo natin. Diba? Ganyan, Mars. Maluluto yan. Okay na yan siya, maluluto yan siya kasi nga. O mga mare, hi guys, ito na yun, oh. Lutong-luto siya. Hindi nyo kaya yun. Ayan, so, ganon. Tips yun guys, para gusto nyo kumain ng toyo. Tapos, ayan yung mga amoy sa loob ng bahay nyo. Ilabas nyo. Tapos, meron ako ditong suka na may sili. Ayan, suka na may sili. Wala akong makita doon sa Asian store na ano eh. Yan. Magana pa. Dito sa tabi ko yung rice cooker. Aray ko. So, kain tayo ng lunch. Diba? So, hindi tayo mag-ano ngayon. Magkakamay tayo. So, yes. This is it. Anghang. Nabubuang na naman sa toyo. Diba? Tapos, ang ganda ngayon sa bahay na wala kang maaamoy. Ang tuyo, parang walang nangyari. Kasi sa labas, walang kabali ng aking nung kabali. Sarap. Luto siya, Mars. So yan, success yung ating toyo. Fried toyo. Outside the house.
Sarap. Hmm.